Assalamualaikum mga ongods. Biyahon din ako mag-intro. So for today's videos mga lods, sarap na mo pa fasilan lamitan. Yan, pag-uus mga ongods, magkalayan pati passport para kita makakapal Titanic para pabasilan. So yan, excited na ako kaya kumawa na kami magtima to us passport. Gago! Danan, pag-ubos mga ongods, yan na namon ko kimawa na siya passport, nagpila na siya. Pag-ubos lo kayo pagtakad-takad na muna kumuta, kaya makaluman ni sa blong tamay magdapong muta man to papasilan niya to. Joke lang. Pag-ubos mga ongods, nakaubos na kami kimawa si passport yan, si makanta kayo patasakatan para matubajambatan. Na yan, malayo kasi yung mga ongods ang katiyo. Yan, nagdog na kayo mga ungod sa sakatan. Pag simod na kayo palawom, nag-check na simbag, bang mayroon pa niya malawom. Alhamdulillah, mayroon din siya pa niyam na check alawom, kaya diretso-diretso yung panahon na mo. Kasi bang kurot pa niyam, i-hold pa. So, yari pala mga ungod sin-train na karan na mo. Yan, excited na ako. Punta na kasakad na ako palang sin-train. Wow, hindi katsin lawom sin-train mga ungods. Pag-ubos lang ko ay noon ko kaway na bay sa County Maria nagkaya may way siya. So video king kapal yan pa ko man kapal Titanic sa kalibo kunto. Yari pala yung passport ko mga ungods. So makuyag tutoy kita man kita taka passport. So yan nasusa ko ako liman kasi malo kay dumakan in train. Sa kalimari di ko gati ko sin driver kaya pirakan niya na. Yan kiyo kan na ako excited na tulak ko lang mga lods kasakat kapal Titanic. Tanda sing excited ko na video ko yung mga kapal sa kalibo kunto mo. Amo na to inin kapal Titanic pag ano na mo inin akaran na mo. Wow, excited na ako mga ungods. Yan nag-video na to ko yan kiyo kan ako lang ko kaway na konti ba. Yan kaigan ko rin lantay sin kapal Titanic mga ungods kuyag ko sobra. So gusto na ako magkaingat din di mga ungods sana taranta na ako biya sobra sin ka-excited ko man sin kuyag ko mo nakakik na iba nakasaka to kapal Titanic karap pabasilan Lamitan City. Yan makakuyag mga ungods din ako magkaingat sa di sa pauning kuyag ta mga ungods kita hap diyon natod kita kaya nagpaadjal ko kuan cup noodles cup noodles pag-ubos naubos ko na siya mga lods sabi ko pati naubos akin sa walad siya ako pitpitan ko na siya na ibutang ta mga ungods kinsuan na ako para yun tayo sa pagsakon si mas dapat kita rin kabistang gimaon but isab kita kadilan pagkaon si magdarang ini kasi makatila ka mo so rin din na biya ko kiyaro pero ko lang mati ako so di ako makatugpal sa biya ko nahilo kaya natali ko gumaan lang muna ako pagsakali ang pagkukiya ingatan si Buddha kita nagtatapok sin bayatan si kita nagluluman nagsandal sin kabayan. Few inches later. Yan mga ungods, maray na dumunggoy kapal Titanic palamitan na pajambatan sin Lamitan. So excited na ako mga ungods, makagiik sin Lamitan. A few inches later. So yari na pala ako mga ungods sa bawah, nakanawag na kaniming galing atas kapal sin Titanic. So yung kuyag ko nakakik na ako Lamitan. Pag-ubos mga ungods, so nangita na kami motor para kakar na mga pabay. Yan, yari na pala ako yari na pala ako atas motor mga ungods. So nang ako sa driver, nang nagpang ko lang natuhot kay buko ni magpalakan ni Wesley nito na Sambuanga. So bunalay sabat bitad niya na ito rin parangan. So hanggang na ito na ko rin di mga ungods. Mga anak ko lumakso. Yung gabawan ko mahulog ako bang ko lumakso. Tiray sa blang tamaw no mga korap maton kayo mo mahulog kasi mari ang pa chance masambot. Sukal. A few inches later. Yan, assalamualaikum mga ungods. Yari na ko yan. Laman ako kasi ayun ko nakapag-video kaya na dito nabugting video tapos kasi nalubat ng cellphone ko kaya ayun ako biya na way sininon ko kimulang ko lang. So kimulang ko lang ako ni pasasin nalubat ng cellphone ko. Na ang kaysa ayun boring pa ako isa sa kura kasi mga ungod sinumulong tawi bata ba ako nakakadkil kasi tumas katan ng mga iban ko. Yung baya ko yung lumunsol sarang sa unuhon. Sana sadya ko natog. Yan mga ungod sira ako nakatug kaya meron lang ako pawa naglatahan ako di ako nagbisara yung cellphone kasi boring to ako. Naupi ako rito alawom. Yan biya ko yung mga lods imo ka ba kong cola ang pa ko biyan lang tabi kaya nito ba ko nagukab so ang pa ko siya inom biyan do isyumpa lang pa syumpa ay kulang na kuman sa milmare
Pangadyam mo kung luman ko anti, kumaton ko na isabel plastic ipagluluan niya un. May ni masip ka ko, so yasip ko na dyan. Kasi siyempre may mga ungod, minsan kita lang tabihan. Asipon si tao, minsan di nakakilahan, so may talay sab sila asipon. Pero basin ako mga lods, pag takaw lasahon, so may mga sa makulasahon. Oh my God! Ay tagad, ay ko katawahon, magyanyan ikaw mga nagsukal-sukal ako, ba't bunal sad to? Langguan niya nung sining kalago-lago magdinga-dinga. So di mga ungod, sung namo na ini pa Isabela para sumakat kapal Titanic harap pa Sambuanga. Kasing kapal yakaran namo di nga Sambuanga harap pa lamitan nagkangi daw kaya sumakat na lang kami kapal di nga Isabela harap pa Sambuanga. Ayan, yan na pala yung band ko mga ungods. Ay, Esteban pala piyadyak yun naman ko para akaran pa Isabela. Gago! Pag-ubos mga ungods, pasagat ko na sila muna kataan. Kailan ko din ako luming ko na kitad naman, ba't ako rin mahilo. Hours later. Yan mga ungod, siya rin na kami masuok pa jambatan sin Isabela. So kumawa na sabi ni balik passport pa Sambuanga. So nanog na ko rin atas van mga ungod. So yari pala pagkakaan passport di Isabela harap pa Sambuanga. Pag-uus mga ungod, sabi akong pasutod so ka hindi kaya lang ko hamon ko sumilong na kita man ito pakidkid ito. Sabi ang mga lord, siya rin kami sumilong kaya pagtagat-tagaran sin amount ko ito may nagka-passport para makasakat kuhan, makasakat Titanic balik pa Sambuanga. Kasi muwi na kami biyahon mga lads. So yan nagawa na mo ng passport na mo. Sarap naman naman to. Palawom sin jambatan. Yan, so na muna sabi ni sumakat balik kapal mga ungods. Excited na kami sumakat balik kapal Titanic. Yan mga ungod, siya rin ako nakasakat balik kapal Titanic. Yan, makakuyag makakub. Kaingatan, why na kau harain? Halaw muna ko, kini kau magpalit. Naniyat sin pangatayan, magbalik da kau dayang. Kandala sa mo, di matagat sampai kuno. Inpangan alway na buktuan, sin paglasan, nahuat-huat pangatayan, di na mabaruban. So yan mga ungods, timo na kami sin Sambuanga, masuk na kami pa jambatan. So simud na ako muna palawon sin CR sin kapal Titanic ini. Kita ko malingkat sa malingkat day sa balong kaya sumila ko miyagad limingkat. Yan pag-ubos mga ungods, pag ako linga CR na yun, ako biyang kita ko yan. Tibulong sa kali, kuhan to, special ka Ramon sing mamon. Ang pakukyaon. Kasi biya bago pa isab, kaya mausi bang di kaunon. Kanda piyot ko na lang lantay sin kapal Titanic. Kasi malano laman sab siya. Nahus ka nagyaon naman special karamon sing mamon naman na put ko ito mga ungods. So ay ko pala kasi mga ungods, sila nato kami sa Sambuanga. Tumungo na ko maling kapre pa jambatan. Ay ko kasayuhan na pagkaunan sin special karamon sing mamon niya to. Atas ko na pagsabalan. 3
hours later. Ikaw, indalasan. Tunggal ikaw, inapangatayan. Ayaw magawa, sinpit na. Yan, yara na sa pagkasambang nga mga lods. So, pagkari ko pala lods, pagbalik ko pa sambangin, tawsin-tawsog di. Oh my God! Mas may ingat sila magtawsog katan. Atas kapal pa lang, tawsog na yung kamatauran. Gago! Grabe. Kainin ng mga lods. Tapos sabi ng mga sila yan, may sila magtawsog katan. Lods. Yan yung mga iwan ko mga lods. Hindi na kami mga lods di mato. Ayan. Push ko sa inyo YouTube. Ayan, duman kami mga lods. Doom na tuod. So, magsukol para sa yaring pagtungod ko. Ang kakaroon na umuwi. Yan, magsukol. Hindi na kayo magsukay kasi meron pagsukay ko umuwi. Char. Few inches later. Ayan mga ungod, sa diyan na kami himapitsin pagtungod ko diya pa sa iyo. Kumaon na ako no, ang kami muwi. So yan pala mga ungod siya mong pangauna niya itong pagyan nila QR code. Ay barcode. So biya unya na kami alam sin barcode din so nimin ko lingkod ako nagpatanam bata ko marayaw. Ayap din nakasilod siya nakita niyo managlatan no may bidda. Sa nin cellphone doon magbisara. So yan mga ungods, so kaya pagtakad-takaran si pagkaon maluto na namin sa minako. So ang kita ko mga ungods kuan. Mga sound system, pangalan ko ito mga yarin shuttle group nag-organ na paseyo. So kung mag-request, kalangan mag-aasawa mataod. Mag-asawa mataod, pikilan mo malingog. Anak mo na bungod, di mo na maayupot. Anak ka pasaran, di mo na kagausan. Inta mo muna baran, di na pagkapinda. Ayan pala yung pagkaon ko mga ungods, wala ko nagpataod-tod pa sa si makansubda ko. Tanda sing kansub ko mga ungods, but inhad niya. Makaminsan ko rambok sungit na nawas ko magting pagkaon ko. 3 hours later. Ayan mga ungods, di man natud kami, susung na muna ni mo imato pa rekodo. Bang napsu, puto makasobra, makabi asadyado niya. Anak mo, uto makaulong, wayroon na minsan katamong. Bang sila, tuwan pagaptiun, luwasad, jain magkagulo. Tumtumon na mga usog, in mag-asawa mataod, pang kita. Yan mga ungod, sumud na kami pa barangay rekodo. So amurayat to mga ungod yung video ta, yung pag-vlog ta. So tub-tub dira ko man mga ungods. Magsugol kanyo katansin na ngita kamo sin tialos ng video ini. Iwan, sana nag-enjoy ka mo mga lods. Iwan, sana kaya sulutan ka mo sin vlog ko. So biyad to na mga lods, magsugultod kanyo katan. Sumapan niyo raguman ni lods niyo bang sa pamabiaon lang og kubukon marayaw mga lods. Kasi siyempre mano siya sa kita. Magkalang magkabali. So yan na pala kami mga lods sa Guasin Bay. So yan pala mga lods na nagsipagtungod ko baby girl yan. So magsukol na pagatod tayo mangod, mura-murahan. Inshallah, tumon pa sa sakatan mo. Lapay na ako. Yan, pa-follow sin Facebook page Hipulaki mga lods. Iban pa subscribe na din sin YouTube channel ko, magsukol.